It is Oneng and Clang! Hi everyone! So this time, we will make a very refreshing drink. Yes. Okay, so this is the concoction again of Oneng. Yes. Lemon cucumber drink. Yes. Nagdala ko ng tawa. Tawa. Lemon cube. Pakita mo. So, since wala na po kaming lemon, ang tanim ng kapitbahay namin ay Dayap. So, Dayap po yung gagamitin namin. Yes. So, dalawa, pero tig-isa to. Isang ganto po, isang Dayap is pwede na sa isang ganto kalaking baso. Yes. And then, cucumber. Honey po to, hindi po to maple syrup. Ginamit lang po namin. So, ilagay niyo po muna rito kasi pagka po inano yung honey sa ano yan? Sa cold water. Sa cold water. Dadamihan ko kasi dalawa yung gagawin ko. Sa lukewarm water. Oo. Ang hirap I-dissolve. i-dissolve. So, ang gusto niya, lalagyan niya ng hot water. Yung honey, tapos i-dissolve niya. Medyo madami kaninang lagay kasi nga good for 2. Opo. So, there. Hot water ang pang-dissolve ng honey. So, about half. Half yung for the two na yan. So, Okay. parang yung ginawang ano? Parang yung ginawang coffee. Ice mocha. Yes. So, i-dissolve nyo lang po yan habang nagpe-prep tayo. Yan. Masyado siyang maliit. So, ako mag-a-adjust. Yan. Okay. Yan. Kasi po, actually, nakikita, di ba sa mga mall, may mga ganyan. Hindi ko na i-mention ng kanilang mga ano. May mga nakikita Mahilig po kasi na siyang uminom ng mga ganito. Oo. Nalibre po kasi ko nung kasama ko. So, ginaya niya. Oo, galing ko po kasi, di ba gano'n naman, ewan ko po kung gano'n kayo, yung mga natitikman nyo sa labas, pagdating nyo ng bahay, gusto nyo gayahin pag nasarapan kayo. So, iyan. Naghugas po ako ng kamay para sa kaalaman ng lahat. Disclaimer. Pero yung Dayap, no, mas maasim Mas maasim po siya kumpara sa lemon. Ang lemon may hint of sweetness pa eh. Pero ang Dayap, walang-wala. Napaka-asim. I cannot see. So, just squeeze it dito po. Direct na po rito sa serving glass nyo. And then, wala kaming pang squeeze, pero dahil Malakas ang grip mo. Tapos, ginaganyan ko lang po para yung dulo. Pati yung pulp. Pinipiga ko yan. Pigang-piga. Pag ako nagpiga niyan, walang mapipiga. Pag siya nagpiga, parang wala kang piniga. So, yan. Shout out sa aming neighbor na nagtanim ng Dayap. Thank you very much. Actually, yung purpose nun, para pala tayo ay mabigyan. May supply ng Dayap. Ay, ayan. Mas maasim po ito eh. Yung actually iba po, sugar cane water or syrup yung ginagamit. Dinidissolve din nila sa water kasi masyado namang malapot yun. Ito sa atin, okay. So, dahil wala naman po kaming sugar cane na ano pa't nagkatubuhan kayo? Wala kaming sugar cane. Pero okay na itong honey kasi okay naman din. Opo. So, Ang daming honey na nabibili ngayon. So, how do you do the cucumber naman? Cucumber. Ito lang po yung gagamitin ko. For the two drinks na? Okay. Kasi ano po, yung iba naman, kasi nakita ko to, ginawa doon ng doon sa mall. So, ganyan din? Ako nito. Ganto. Alam mo, nakita ko, nag-slice lang ng lemon. Ito syempre hindi man na piniga. Slice ng lemon, tapos slice itong cucumber, tapos nilagyan ng yelo, marami. May machine lang silang pang-alog. Sabi ko, kaya ko palang gawin sa bahay yan. Kaya po inano ko. So, kung ano yung meron sa bahay. So, honey ang meron sa bahay, honey ang gagamitin natin. At Dayap. Dayap. Una po, may lemon, tinry ko, di ba, mahal? Nag-try muna ako lemon. Sarap din. Okay naman. Oo. Pero parang napansin ko, yung tinry mo naman yung Dayap, mas gusto ko yun, parang mas masarap yung mas maasim. Pero, actually, depende pwede naman. naman i-squeeze naman to para kumatas. ini-squeeze mo din. Oo, para mas kumakata siya. Kasi nakita ko nga, 'di ba, inalog-alog niya na with yellow, parang piniga niya lang with yellow, gamit yung yellow. Kaya importante po, malinis ang inyong kamay. At ngayon, magdidikdik ako ng
yellow. Wait lang. Okay. So, nakapagdikdik na po ako ng yellow. Alam niyo naman paano kayo magdikdik. May crush ice. Dik ice. Okay, so ilalagay niyo na po yung honey water. Okay? So, yan na po yung ating lemon cucumber juice. Yes. Honey lemon cucumber juice. Lagyan mo ng straw. Where is my straw here? So, ayan. Tikman ko nga. Tikman mo nga. Ako nga. Sarap. Sarap. Hilig-hilig niya po sa mga ganyan. Okay? So, ayan po. I hope you enjoyed our video. And please give us thumbs up and subscribe to our channel. And also hit the notification bell para updated po kayo sa mga upcoming uploads namin. Let's drink Very it. healthy. Very healthy. Oo, And na smells naman. good. Yes. And refreshing. Yes, opo. So, depende po kayo mag-adjust kung gaano yung level ng sweetness. Yes. Okay? So, thank you po. Thank you. Bye-bye.